Hi guys! Welcome back to my channel. So, papunta tayo ngayon sa Silang, Cavite sa may Rivera Country Club, the Golf and Country Club. So, pupunta natin yung bahay ng ating client, si Miss Sharon. So guys, two-story house, 300 ilang square lot yun? 380 ang floor area ng bahay. Ongoing siya, so finishing na. So pupuntahan natin yung i-check natin para i-ready na siya para gawa ng mga finishing. By the way guys, itong bahay na to is for sale. Baka gusto nyo bilhin, no? Habang ginagawa pa. Ayan, so update ko kayo pagpapasok na tayo ng kanyang village, subdivision. Okay. The Rivera Golf and Country Club. Papasok na tayo. Ayan. So ito yung kanilang entrance sa gate. Maganda dito guys, malamig. Tapos onting biyahe na lang, Tagaytay City na. Ayan. See, maliwalas. Mapulo. So ang biyahe mo mula Manila is nasa 1.5 hour. Pero pag traffic, good luck. So guys, so may for sale din, oh. You know, pero pangit. Ito na lang amin yung kunin. So ito na yan. Ito guys. Ito yung sa amin. Ayan. Ganda, diba? Modern to guys. Modern. Baba muna tayo. Ayan guys. Ito yung bahay. Okay? So 380 ang floor area niya. Look guys, so it's really nice. Really modern house.
ng second floor.